Okay guys, so ngayon susubukan nating i-restore yung chassis ng Project Nouvo natin. So kung mapapansin nyo, ayan, kalas-kalas na siya. So ito yung part na kung saan i-re-retokihin natin siya. Mapapansin nyo, medyo hindi maganda yung pagkakaayos nung unang gumawa dito. So ayan, susubukan natin siyang ayusin. Then yung mga part na may kalawang, ayan, lilinisin natin siya before natin siyang i-repaint. So after nating mapinturahan tong chassis, pipinturahan din natin tong pairings niya. So ayan, babalik natin sa original color. Ayan. So simulan na natin.